Kapatid ko ito. Ano kasi nyo? Bisitasin na. Ako ang patay ko ng luwi. Kami Ginoo nga tagaan silang maayong panglawas, maayong pagpuyo, kalinaw sa ilang pagpuyo. Ihatag kami ng Ginoo, kaming balay nga among gisak-an. Tagai kami ng panglawas sa among pagpaulit. Ibanit kami Ginoo nga ay mga pagpulian. Inang kamang Ginoo ang ipangayo, inabang Kristo, Ginoo. Amen. Pwede na magpusilong. Sabay na mo na. Oh. No, binigno. Uy, abi ko nagkuan mo microphone. Tinidor man lagi. Enigma, kasi nga nga to mo isa enigma. Tinidor bitaw. Wait, kuan di ay. Gugma. Sobra. Boleh ka ba? Oh, sige. Ya, kapatid ko. Hindi ka sipsika sana. Usapin sa Ade, ako lang mahida. Ako lang yan. Kasi sa itong lumalaban, kung night day, mas lamig ang pagkakit na araw dito na ito ang regalo. Yes? Okay. Kaya siya, automatic na sa ilahang tinilihan kang nagsiral din yan, nagsiral din eh. Lola nagsiral din. Nick and Nelda, yani apo. Yani apo ang babae. Nelda Amit. Siya atong yan. Ato na yan guys, automatic lang siguro na. Okay. Ang tanan mo na kanina ato ma-admit na to, malo pa na nila. Kahit sa ilan ako na nitaliw na kanili, murang-mulain na sa lang mga ginikanan. Okay. Sige na. Mauna ni Lolo ni Geraldine. Alcazar, ha? Alcazar Gonzales. Magallanes, Magallanes. Ang lolo ni Geraldine mo na Ibsen. Galing na Maynila. Galing na Maynila. Sunod, automatic na nato, no? Ugnay, pwede white pen, pwede na ibutang sa atong plato. Dagang kasalamat. Okay. Automatic lang nato tanan, no? Kinsapat to ni Kaliwat ni Noel. Geraldine, no? Steady lang yung anak. Arin siya na ito kanon na kaya pinigod. Pansin na tomato di Noel na yan. Ha? Pansin na yan, tomato di Noel. Sunod. Mga kaigsonan. Kaliwatan ni Noel o ni Geraldine. Abnay mga regalo, pwede po din siya ibutang din ha. Ito pang paboto ng mga gilitan. Ito pang paboto ng uglino. Mapot pa na. Automatic na lang na ito. Ayaw pagdaan sa sounds. Mas lami alis na ito itong mga sige. White bottle. Adalang pang-aboto no, may papan nagkasuban. Okay ra. Honi atong honi pagkamato na. Kana. Raga. Raga.
Kaya na, okay. Ay, penoy. Tara. Wala lagi pen, pwede rin natin sa plato, ha? Ato na sa plato, wala pen. Ako pangyahan nyo, mga dalikanan, ninong o ninang, lolo o lolo, o tiya o tiyo. Automatic na kamo kayo. Nanangin, yung tao ni ninyo, mga anak nga, sila, mamuyong na yung tao. Muna ato lang hanyo. Okay, yoyo, lola, ninong, ninang, mga dalikanan, pikas. Kung may pena, automatic lang, analas ato ang plato ibutang. Madalas sa plato. Mga pagmamangkon, mga apo, mahinumdan, automatically na. Ako ikson. Wako, ninang. Automatic na ninang. Ninang. Wako mag-mention of pila. Sunod galing ko og 5 piso centavos. Palalagyan na siyang kasing sa ato ang nobya o nobyo. Ano ba alin mo nilak ng bugka? Manilak naman. Huwag kagaling kakakuan, manilak na. Sige, welcome ang mga ginikanan no, ninong, ninang. May agaw, apo. Ikaduha ng agaw, ikatalo, hantod, tunga-tunga. Atong gusto nga, nasidong atong mga anak nga, gikan sa simbahan nga sila, nananghit sa ilhang kamilyon, kay nana po sila yung pangkalingon. Wala pa sila, o baga pala, kung sarang tinidor plato. Okay, automatic na. Larga. Leg sila, sunod. Wayo nang sans. Kapadagan. Brigalo, pwede ato dito. White pen, ato sa atong plato. Nihilak na. Nihilak na. Nihilak na. Akong anak, akong ikson, Wayo nang sans. Doy, sa doy. Ako na, Muna timailhan sa mga karaan, huwag ko bilis ginagawa. Pero ang karaan, Sayaw ba, sayaw? Ano ay automatic ang salsaya yung mga. kupas naman ako. Pero ko. Medyo na.